Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pamengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, November 5. Guro, binaril ng riding in tandem sa Nueva Ecija. Mayor Susan Yap sulit, mananatili sa pwesto batay sa atas ng Supreme Court. Dredging activity ng isang Chinese firm sa Zambales, pinaimbestigahan ng Kamara. Rice import ban, extended hanggang December 31. Pampanga State U graduate, top 1 sa CPALE. Siya rin ang kauna-unahang first placer ng universidad. Patay ang isang guro matapos barilin ng dalawang hindi pa nakikilalang mga sospek sa barangay San Juan, Laur, Nueva Ecija. Pasado alas 4 ng hapon itong Martes, November 4. Kinilala ang biktima na si Mark Christian Malaca, 39 anyo sa residente ng barangay San Fernando. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nagmamaneho umano ng motorsiklo ang biktima ng pagbabarilin ng mga sospek na nakasuot ng itim na jacket, nakamask at helmet sakay ng isang Kawasaki Badja. Matapos ang krimen, mabilis na tumakas sa mga salarin patungong direksyon ng Gabaldon. Agad naman nagpadala ng flash alarm ang Provincial Tactical Operations Center ng Nueva Ecija at nagsagawa ng dragnet operation katuwang ang PNP para mapabilis ang pagtutugi sa mga sospek. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga salarin at ang motibo ng krimen. Samantala, kumpirmadong patay ang 6 na Philippine Air Force o PAF personnel na sakay ng bumagsak na Super Huey aircraft sa Loreto, Agusan del Sur itong Martes, November 4. Batay sa report ng Eastern Mindanao Command, patungo sana sa Tactical Operations Group sa Butuan City ang naturang aircraft para sa isang humanitarian assistance and disaster response sa gitna ng pananalasa ng Tropical Storm Tino. Kaugnay nito, nagpahayag ng kanilang pakikidalamhati ang Armed Forces of the Philippines at Office of Civil Defense sa pamilya ng mga nasawi. Sa statement ng AFP at OCD, binigyan din nila ang ipinakitang katapangan at dedikasyon ng mga personnel sa gitna ng kanilang duty. Samantala, naghain ng resolusyon sa Kamara si Representative Laila De Lima upang imbestigahan ang umunoy dredging ng isang Chinese company sa Zambales na pinangangambahan ng makapinsala sa kalikasan at kabuhayan ng mga residente. Narito ang report. Inihain ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Laila De Lima ang House Bill Resolution No. 424 para imbestigahan ang umano'y malawakang dredging at sand extraction ng China Harbor Engineering Company Limited sa San Felipe, Zambales. Ang naturang kumpanya ay subsidiary ng state-run China Communications Construction Company. Pinanggit ng kongresista na lumalakas ang pangamba na lumalampas umano sa tunay na layo ng proyekto ang operasyon ng kumpanya. Ginagamitan umano ng flood control projects ang probinsya para pagtakpan ng malawakang dredging. Nakasaad ito sa ilalim ng DENR Administrative Order No. 2019-13 na pinagdududahan ngayon ng ilang sektor. Git ni De Lima, kailangan ng mas mahigpit na pagbabantay sa mga proyektong may malaking epekto sa kalikasan at komunidad. Itinutulak niya ang mas malinaw na transparency at accountability sa pag-aproba at pagmamonitor ng mga dredging activity. Ipinunto rin ng mambabatas na may panganib sa kabuhayan at kaligtasan ng mga residente sakaling mapabayaan ang ganitong operasyon. Nanawagan siya sa Kongreso na kumilos agad upang mapangalagaan ang karapatan ng publiko sa isang balanse at malusog na kapaligiran. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Pinalawig ni PBBM ang rice import ban hanggang sa katapusan ng 2025 bilang bahagi ng hakbang upang mapatatag ang presyo ng palay at bigas at maiwasan ang pagkalugi ng magsasaka. Naritong report. Sa gitna ng umiinit na usapin sa presyo ng palay at bigas, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig ng rice import ban sa bansa. Layo nitong pigilan ng pagbulusok ng farm gate price ng palay at patatagin ang presyo nito sa merkado. Sa ilalim ng Executive Order 102, mananatiling suspendido hanggang December 31, 2025 ang pag-angkat ng regular at well-milled rice. Bago ito, matatandaang natapos na ang 60-day rice import suspension ng pamahalaan sa ilalim ng Executive Order No. 93 na ipinatupad mula September 1 hanggang October 30, 2025. Inatasan din ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, at Department of Economy, Planning and Development o DepDev na magsagawa ng pagsusuri sa loob ng 30 days. Maghahain din sila ng rekomendasyon sa Pangulo kung dapat pa bang pahabain o paikli ng suspensyon. Nitong Oktubre, inilatag ng DA ang panukalang ipagbawal sa mga tanggapan ng gobyerno ang pagbili ng imported rice at pabilisin ng emergency procurement ng palay. Saklaw din ito ang pag-upa ng mga karagdagang bodega para sa imbakan ng bigas kung kakailanganin. Kaugnay niyan, ipinatutupad na rin ang EO 101 na nag-uutos sa mga ahensya ng pamahalaan na direktang kumuha ng mga agricultural product mula sa accredited cooperatives upang masiguro ang patas na kita at mas mabawasan ang pagkalugi ng maliliit na magsasaka. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nanawagan si Senator Bam Aquino na dagdagan ang pondo para sa edukasyon. Kasabay na pagkilala ang ginawad sa kanya ng pamantasan ng lungsod ng Maynila bilang Doctor of Education honoris causa. Kiit ni Aquino, dapat unahin ng gobyerno mga classroom, guro at scholars kaysa sa mga proyekto sa flood control. Ang detalye sa report ni Bryce Oracion. Ginawaran ng Doctor of Education honoris causa ng pamantasan ng lungsod ng Maynila o PLM si Senator Bam Aquino bilang pagkilala sa kanyang advokasya na gawing libre at abot kamay ang pag-aaral sa kolehiyo para sa milyong-milyong estudyanteng Filipino. Bilang panauhing pandangal at commencement speaker sa PLM graduation ceremonies, pinuri si Aquino para sa kontribusyon ng tinaguriang landmark law sa sektor ng edukasyon. Binigyang diin naman ni Attorney Edward Serapio, chairman ng PLM Board of Regents, na ang pagkilalang iginawad kay Aquino ay sumasaklaw sa kanyang dedikasyon sa edukasyon, mula sa pagiging estudyante at youth leader hanggang sa pagiging mambabatas. Today, we confer on him our highest honor, Doctor of Education honoris causa. We award this in recognition of Senator Bam's meritorious contribution to the advancement of education in our country as a student, as a youth leader, as a legislator, senator. Si Aquino ang pangunahing may akda ng Free College Law o Republic Act No. 10931 na hanggang ngayon ay pinakikinabangan ng mahigit 3.5 milyong mag-aaral sa buong bansa. Batay sa datos, humigit kumulang 2.2 milyon ang nag-aaral ng libre sa mga state at local universities and colleges o SUCs, habang 1.3 milyon naman ang tumatanggap ng mga tulong pinansyal sa pamamagitan ng tertiary education subsidy at tulong-dunong program sa mga private school. Sa kanyang speech, binigyang diin ni Aquino ang kahalagahan ng wastong paggamit ng pondo ng bayan at nanawagan ng mas mahigpit na pagbabantay sa proseso ng budget deliberations para sa 2026. Tutukan nyo rin po ang mga nangyayari sa Senado at sa Kongreso para itong 2026 budget, masigurado po natin na ang pera ng bayan napupunta po sa taong bayan. Ang pera ng bayan napupunta sa edukasyon, sa kalusugan, sa serbisyo, sa taong bayan, sa tama, hindi po nabubulsa ng iilan. Muli rin niyang ipinanawagan ang paglilipat ng mahigit 260 billion pesos na pondo mula sa mga flood control projects patungo sa serbisyong direktang pakikinabangan ng publiko. Edukasyon, hindi korupsyon. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa classroom.
Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa turong para sa mga guro. Tanggalin yung pondo sa flood control, ilagay sa mas maraming scholarship at subsidiya para sa mga kabataan natin. Yan po yung panawagan po namin. Ito na ang ikalawang honorary doctorate na natanggap ni Aquino. Una niyang tinanggap ang katulad na parangal noong 2017 mula sa Tarlac State University bilang isa sa mga kinikilalang kampyon ng edukasyon sa bansa. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, iginiit ng Department of Education o DepEd ang pangangailangan ng tuloy-tuloy at sapat na pondo upang mapabilis ang pag-angat ng literacy level ng mga mag-aaral, kasunod ng mas lumalaki pangamba sa kalidad ng pagkatuto sa bansa. Sa kanilang statement, inihayag nila na sentro ngayon ng kanilang programa ang foundational learning at literacy recovery habang inaangkop ang budget at inaayos ng mga proseso sa loob ng sistema. Tiniyak din ng DepEd ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa ibang ahensya ng pamahalaan at mga education stakeholders upang maging mas kapaki-pakinabang ang inilalaang pondo ng gobyerno sa kanila. Kabilang sa mga reformang isinusulong ng kagawaran, ang revised curriculum sa K-10 at senior high school, nationwide training sa mga guro at pagkuha ng administrative officers upang mabawasan ang kanilang trabaho. Pinalalakas din ng ahensya sa pagpapatayo ng silid-aralan, pagbili ng textbooks at paggamit ng education technology upang tugunan ang lumalawak na pangangailangan sa sektor ng edukasyon. Naglabas ng status quo ante-order ang Korte Suprema sa kaso ni Tarlac City Mayor Susan Yap Sulit ngayong Martes, November 4. Batay sa atas ng Supreme Court, mananatiling mayor ng Tarlac City si Yap Sulit habang pending pa ang kaso na kumekwestiyon sa kanyang pagiging kwalipikadong kandidato ng nasabing lungsod. Natatandaan nito October 22, 2025, diniskwalipika ng COMELEC and BAC si Yap Sulit dahilan para kilalanin ng DILG bilang alkalde si Vice Mayor Katie Angeles. Kaugnay nito, naghain ng petition for certiorari ang kampo ni Yap Sulit sa kataas-taasang hukuman na tinutugunan ng nasabing status quo ante-order. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. For the first time in history, isang graduate mula Pampanga State University ang nakakuha ng top spot sa Certified Public Accountant Licensure Examination. Kinalanin natin sa report ni Aisel Fernando, ang kauna-unahang first placer na PSU na nagpatunay na sa sipag, dasal at determinasyon, walang imposible at kayang abutin kahit ang pinakamataas na pangarap. Hindi pa rin makapaniwala si Mike Ronel Diwa Castro, isang BS Accountancy graduate ng Pampanga State University o PSU Main Campus, nang makita ang kanyang pangalan sa listahan ng mga pumasa sa October 2025 Certified Public Accountant Licensure Examination o SIPALE. Pero hindi lang basta lumitaw ang pangalan niya dahil siya rin pala mismo ang rank 1 sa buong bansa at kauna-unahang first placer ng universidad. Hindi ko po talaga totally expect. Kung mapabilang man po ako sa top 10, feel ko po sa below ranks, gano'n. Pinahalad po na maging top 1. Ayun po. And sobrang overwhelmed po and until now, pinaprocess ko pa rin po siya. Lumaki si Mike sa isang simpleng pamilya sa Lubao, Pampanga. Bata pa lang, achiever na. Valedictorian sa elementary with high honors sa high school at summa cum laude sa kolehiyo. Aktibo rin siya sa academic at journalism competitions. Growing up po, as a student, I was an achiever po way back elementary hanggang college. I am joining po various competitions sa school and nagjo-join din po ako sa mga
various organizations, and I am also naging officer din po ako sa schools, ng elementary and high school. Ayon sa kanyang ina na si Mirna Castro, kailanman ay hindi naging sakit sa ulo si Mike pagdating sa pag-aaral. Mike po, okay pong kay malugod diyang pengari. Tsaka, nimiss na kung may problema kayang pamag-aral. Okay yung kay mag-aral, alam barkada, basta school, baleya mo. Ngunit sa likod ng mga karangalang ito, dumaan din siya sa mga pagsubok. Aminado siyang hindi madali ang pagde-review para sa CPA board exam. Yung pinaka probably struggle ko po, siguro is, for example, kapag nag-study po, siguro po yung mga distractions sa paligid, yung ingay po, minsan hindi po makakoncentrate, and at the same time, medyo mainit po kasi dito sa amin eh. And ayun po, dagdag factor din po siguro. Kaya medyo kapag nag-study po ako, is hindi po siya ganun smooth yung pag-study ko kasi po mainit, ganun. Kaya naman, mahalaga para sa kanya ang balanse sa pag-aaral at pahinga. Ayon kay Mike, hindi ito tanda ng kahinaan, kundi bahagi ng proseso ng tagumpay. For my review session po, usually, yung pong study ko is hindi po siya nag-i-exceed ng 8 hours. Nag-i-start po ako 9 a.m. Hindi po, 9 a.m. gigising po ako, and then breakfast and take a bath hanggang 10:30 probably. Then 10:30 po talaga yung mismong start po ng study session. And then yun po, tuloy-tuloy na po hanggang probably 11:30. Ayun po. And then matutulog po ako 1:30. And dun po sa mga study sessions ko, syempre, ini-incorporate ko rin po yung mga rest periods kasi as much as possible, iniiwasan ko po yung burnout. Matindi po kasi yung effect sa akin ng burnout. Hindi po masyadong nag-function yung utak ko kinabukasan kapag na-burnout po ako. Sa lahat ng kanyang pinagdaanan, pananampalataya ang naging sandigan ni Mike. Bago pa man lumabas ang resulta, ipinagkatiwala na raw niya sa Diyos ang lahat. Actually, wala naman pong sikreto. Probably it is a perfect combination of faith kay Lord and at the same time, effort po on my part. Faith po kay Lord, before the board examination, I surrendered everything po sa Kanya. Second po, effort on myself. Every day, nag-e-effort po ako. Binibigay ko po lahat ng kaya ko po sa review. Yung mga hindi ko po ginagawa nung undergrad na study habits is ginagawa ko na po nung mismong review season na. Lagi rin daw siyang pinapaalalahanan ng kanyang ina na huwag kalilimutan ng Diyos sa lahat ng ginagawa. Pangaralan kaya na sana, sama sana yung pamag-aral na, makanta, pong sabi ko, lagi kang mag-pray na naman to, pasahop ka kasi ibiya na naman nung nanong kaya mo. Nung yan naman ibiya, atin niyang aliwang plano. Kaya nang lumabas ang resulta, hindi raw niya napigilang maiyak at yakapin ang kanyang ina. Para kay Mike, ang karangalang ito ay bunga ng sakripisyo at pagmamahal ng kanyang pamilya. Basically, they are one of my source of motivation po. Tsaka, whenever I see them na nag-e-effort po para sa akin, mas dinodoble ko pa po yung effort in studying. Kasi po, lahat ng needs ko po sa school, lahat po ng needs ko po sa school, lahat po ng essentials, pinoprovide po nila. Kahit medyo minsan kinakapos, ganun po. Still, never po silang nagkulang sa akin. Sobrang-sobra, kung balong explain king nung makananong tangka proud ko kaya. Sobrang saya yung daramdaman ko. Malaking tulong daw ang training at sistema ng PSU sa paghahanda nila sa board exam. Mula second year college, sumailalim na sila sa qualifying at pre-board exams na aniyay nakatulong upang maging handa sa tunay na sipale. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, 3,460 sa 10,171 examinees ang pumasa o katumbas ng 34.02% passing rate. Kasama rin sa top 10 ang isa pang PSU graduate na si Lance Andre America
na nakakuha ng rank 7 matapos magtala ng 89.83% rating. Para kay Mike, ang tagumpay na ito ay hindi lang kanya. Para din ito sa mga taong nasa likod ng kanyang journey. This triumph of mine, this achievement of mine po is not solely mine but also it is a shared victory po sa lahat ng taong sumuporta po sa akin ever since day one, especially po family and friends po. At sa mga kabataang nangangarap ding maging CPA, simple lang ang payo niya. BS Accountancy and the CPA licensure examination po, they are inherently hard. They are not easy, but they are not impossible po. The CPA licensure examination po is regarded as one of the toughest licensure examinations po in the Philippines. And as I said po kanina, yung perfect combination po ng faith and effort sa sarili, they will never betray anyone who tries to conquer the CPA licensure examination po. And samahan din po ng consistency and discipline. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Tatlong higher education institutions mula Central Luzon ang napabilang sa prestihiyosong Quacquarelli-Simmons World University Rankings Asia 2026. Kabilang dito ang Central Luzon State University sa Nueva Ecija, Angeles University Foundation sa Pampanga at Bulacan State University o BULSU. Sinusukat ang naturang ranking, academic reputation, research output, faculty qualifications at international engagement ng mga universidad sa buong rehiyon. Samantala, nakatanggap ang City College of San Fernando ng parangal mula sa QS Reimagine Education Awards 2025 para sa 5 nilang natatanging proyekto at programa sa edukasyon. Ayon sa CHED, Regional Office 3, patunay ito ng patuloy na pag-angat ng kalidad ng edukasyon sa gitnang Luzon at sa kakayahan ng mga pamantasan na makipagsabayan sa global stage. Samantala, inanunsyo ng Archdiocese of San Fernando ang pangalan ng 4 na seminarista mula sa iba't ibang bayan at lungsod sa Pampanga na sasailalim sa kanilang ordinasyon sa Sacred Order of Deacons. Kabilang dito sina seminarists Harold Coronel de Guzman ng Our Lady of Fatima Parish, Angeles City, Alan Paul Lianco Mariano ng Most Holy Name of Jesus Parish, Arayat, Kevin Adriano Simbulan ng Parish of the Lord's Resurrection, Mabalacat City at John Paul Tolentino Toting ng San Nicolas de Tolentino Parish, Macabebe. Gaganapin ang koordinasyon sa main chapel ng Mother of Good Counsel Seminary sa Barangay del Pilar, CSFP sa darating na December 3, 2025. Game ka bang umarangkada sa kahit anong biyahe? Meet the Suzuki Jimny 3-door, ang compact SUV na may classic rugged style at reliable 4x4 performance at versatile interior na perfect para sa city drive man o weekend escapade. At ang good news, available na ito sa Laos Auto Group. Let's find out why this small but powerful SUV is a big hit among adventurers and city drivers alike. Hi, I'm Ralph David, Sales Executive at Suzuki Auto San Fernando. Today, we're gonna explore the Suzuki Jimny 3-door. Para sa ating Jimny 3-door, so meron tayong round headlight. Meron din tayong hazard, round hazard, and then fog lamps. So meron din sa harapan ni Suzuki Jimny 3-door, andito din ang logo niya na Suzuki. At ang kanyang headlight ay LED na rin po. Para naman sa engine ng ating Suzuki Jimny 3-door, so meron siyang makina na 1.5 liters, 4-cylinder, 4x4 automatic transmission. So dito naman tayo sa gulong ni Suzuki Jimny 3-door. So meron siyang 15 inches alloy wheel, 195 by 80 round 15. So si Suzuki Jimny 3-door, meron siyang 210 mm ground clearance. Tapos ang kanyang chassis frame is ladder frame. So ladder frame ang kanyang ginamit dahil 4x4 si Suzuki Jimny 3-door. So Suzuki Jimny 3-door, perfect siya sa mga off-road
rides nyo. So dito naman tayo sa likod ni Suzuki Jimny 3-door. So sa likod po ni Suzuki Jimny 3-door, meron na tayong tail light, parking sensor, reverse camera, and andito na din po ang kanyang full-size spare tire with tire cover. Nakalagay po dito sa tire cover niya ang Jimny, and then meron tayong emblem dito na Jimny and all grip ang unit natin. So hydraulic assisted na ang rear door ni Suzuki Jimny 3-door, kaya hindi na siya masyadong mahirap buksan at isara. So meron naman 85 liters luggage capacity si Suzuki Jimny 3-door once na nakataas ang kanyang mga upuan. Pag naman ito ay nakababa, meron siyang total of 377 liters. Para sa interior ni Suzuki Jimny 3-door, so meron tayong durable hard plastic sa kanyang sidings. Ang kanyang seats is microfiber. Tapos ang seating capacity niya is 4-seater. So para sa kanyang steering wheel, meron siyang electric powered assisted steering wheel. And leather na rin ang kanyang wrap. So dito naman tayo sa dashboard ng Suzuki Jimny 3-door. So meron siyang upright dash design na makakatulong para mas madaling makita ang daan, lalo na sa mga off-road trails. Para naman sa infotainment ng Suzuki Jimny 3-door, meron siyang 7 inches size. Touchscreen na din ito. So meron din siyang Apple CarPlay and Android Auto. Ready na din ito for Bluetooth. And meron na siyang offline navigation. Para naman sa kanyang cooling system, so ito ang kanyang controller sa kanyang blower. And then ito naman ang kanyang temperature. Meron din dito na access ng defogger sa harapan. Meron din siyang defogger sa likuran. Dito naman ang window ng driver side, and dito naman yung sa kabila. So si Suzuki Jimny 3-door ay equipped din siya ng stability control and hill descent control. So, stability control, makakatulong ito sa mga daan na madudulas at sudden brake mo. So, si hill descent control, makakatulong ito once na palusong ang daan, magbibigay siya ng extra brake or mag-a-assist siya sa brake mo. Para sa ating Suzuki Jimny GLX 2-tone 3-door ay nagkakahalaga ng 1,330,000. At meron kaming down payment all-in promo na 99,000. At kapag nag-avail kayo ng aming unit ng Suzuki Jimny 3-door, meron tayong iba't ibang freebies like Laos Group Care 24/7 roadside assistance. For inquiries, you may call or text at 0956-142-6718. Or you can visit us at Jose Abad Santos Avenue Road, Suzuki Building, City of San Fernando, Pampanga. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood ng mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. At sa aming YouTube channel, CLTV36 Official. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para naman sa magiging lagay ng panahon, panoorin natin ang report na ito.
ating latest weather forecast, November 5, 2025. Kanina po alas 3 ng hapon, ang sentro ng mata ng bagyong si Typhoon Tino ay nasa may 315 kilometers kanluran ng Coron, Palawan or 350 kilometers hilagang silangan ng Pag-asa Islands, Calayan, Palawan, na may maximum sustained wind sa 140 kph, malapit sa gitna at pagbugso na aabot sa 170 kph. Ito ay gumagalaw sa bilis na kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kph. Samantalang northeast monsoon ang nakakaapekto sa extreme northern Luzon. Para naman po sa impormasyon sa bagyo na nasa labas po ng PAR, kaninang alas 3 ng hapon, ang tropical depression nasa layong 1,870 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Ito ay taglay ng lakas ng hangin na 55 kph malapit sa gitna at pagbugso na aabot sa 70 kph. Ito ay halos hindi kumikilos o nasa stationary movement. Samantala, ang Calayan Islands ay makakaranas ng maulos na panahon sanhi ni Bagyong Tino. Ang Occidental Mindoro at natitirang bahagi ng Palawan ay makakaranas ng mga pag-ulan na may bugso ng hangin sanhi pa rin ni Bagyong Tino. Ang Batanes at Babuyan Islands ay makakaranas ng maulap na papawid na may pag-ulan sanhi ng northeast monsoon. Ang Metro Manila, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, the rest ng Cagayan Valley, rest of Mimaropa, Basilan at Tawi-Tawi ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sanhi ng trough ni Typhoon Tino. Samantalang ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sanhi ng localized thunderstorms. Para po sa mga karagdagang impormasyon, maaari niyong bisitahin ang Pag-asa website at aming social media pages. Mula po sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio. Mahigit 300 bata at kanilang mga magulang ang nakisaya sa trick-or-treat party ng Eurotel ngayong taon. Silipin natin ang mga spooky moments sa kwento ni Rainiela Tugay. Kids Spooktacular ang atake ng Eurotel Hotels matapos maghatid ng saya, kulay at excitement sa pagdaraos ng Trick-or-Treat Year 3 sa iba't ibang branches nito sa Makati, Las Piñas, North EDSA at Vilbadi, Cubao nitong October 25. Nagmistulang Halloween wonderland ng bawat branch, tampok ang mga dekorasyong pumpkins, cobwebs at mga karakter mula sa Hotel Transylvania na nagbigay ng masigla at nakakatuwang atmosphere para sa lahat ng edad. Mahigit 300 bata ang nakisa sa kasiyahan mula sa mga cute na prinsesa, makukulit na superheroes hanggang sa mga nakakatakot na multo. Lalong naging makulay at masigla ang araw sa dami ng inihandang aktibidad para sa mga bata at maging sa mga nakatatanda. Agaw pansin ang candy buffet na puno ng iba't ibang matatamis na paborito ng mga bata mula sa makukulay na gummies hanggang sa tsokolate at lollipop. Nariyan din ang cotton candy booths na naghatid ng lambot at tamis ng asukal sa bawat kagat. Habang sa popcorn at ice cream corners, nagsalo-salo ang mga pamilya sa malamig at malutong na merienda. Dagdag saya rin ang magic shows na nagpawaw sa mga bata sa bawat ilusyon at tricks ng mga magicians. Samantala, hindi rin nagpahuli sa kasiyahan ng fun games na nagbigay ng pagkakataon sa mga bata at magulang na maglaro at manalo ng mga papremyo. Upang mas maging makulay ang karanasan, may face painting booths din, kung saan nagtransform ang mga bata bilang kanilang paboritong karakter. Mula sa pagiging Disney princess, superheroes, hanggang sa nakakatakot pero cute na mga nilalang. Ayon sa pamunuan ng Eurotel, higit pa umano sa mga treat at kasiyahan ang Year 3 ng nasabing event dahil ito ay isa lamang sa mga pangako nila na magbigay ng meaningful family experience at genuine Filipino hospitality. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.
Samantala, nahaharap ngayon sa seryosong hamon ng naturalized basketball player na si Justin Brownlee matapos makumpirma na meron siyang pneumonia. Hindi pa tiyak kung kailan siya magbabalik sa court at bagay na posibleng makaapekto sa kampanya ng kanyang koponan at sa iba pang mga laro niya. Umuugong ngayon ang pangamba sa kampo ng Meralco Bolts matapos makumpirmang dumaranas sa sakit na pneumonia ang naturalized player na si Justin Brownlee. Naging dahilan ito ng kanyang hindi pagsalang sa unang dalawang laro ng kupunan para sa East Asia Super League. Nagsimula ang spekulasyon ng hindi sumipot ang 6-time PBA champion sa trainings at maging sa unang laban ng Bolts. Kumpirmado naman ng coaching staff na nagpapagaling pa si Brownlee at patuloy na minomonitor ang kondisyon nito para tuluyang makarecover. Malaking dagok ito para sa Meralco na umaasa sa naturalized player upang palakasin ang kanilang lineup kasama ang bagong kakamping si Rondae Hollis Jefferson. Sa pagkawala niya, natalo ang Bolts sa una nitong dalawang laban. Bukod dito, posible ring makaapekto ang sitwasyon ni Brownlee sa kanyang Gilas Pilipinas stint na naghahanda para sa 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers sa huling linggo ng Nobyembre at sa 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Gayunpaman, nananatiling kumpiyansa at positibo ang kampo ni Brownlee na unti-unting bumuti ang kanyang kalagayan. Bagamat wala pang malinaw na update kung kailan siya makakabalik sa hardcourt. At yan po ang Game On. Ako po si Kelo Makapinlak para sa CLTV 36 News. Comeback of the season ng PEG ng Team Philippines sa Physical Asia. Mula sa pagiging bottom contender, bumawi ang koponan sa huling segundo ng laban kontra Thailand. Tuloy na ngayon ang kanilang laban sa next round ng kompetisyon. Alamin ang buong detalye sa Chika Express ni Danny Cazino. Nagsimula ng magbakbakan ang 8 koponan mula sa iba't ibang bansa sa Asia sa Netflix reality competition show na Physical Asia. Kabilang dito ang Australia, Thailand, South Korea, Mongolia, Japan, Indonesia, Turkey at Philippines. Pagpasok pa lang ng mga kalahok, ramdam na ang tensyon at excitement sa arena, lalo na nang lumabas ang Team Philippines na pinangungunahan ni Manny Pacquiao. Sa mga unang hamon, nahirapan ng Team Philippines kaya napabilang sila sa bottom 4 kasama ang Thailand, Indonesia at Japan. Sa ball possession deathmatch round, nagtunggali ang Thailand kontra Philippines at Japan kontra Indonesia kung saan ang mga talunan ay mai-eliminate. Sa huling 6 na segundo ng laban ni Robin at Lara para sa Team Philippines, nagpakitang gila sila sa clutch play na nagpanalo sa Pilipinas, dahilan para makapasok sila sa next round. Matapos ito, in-announce ni Manny Pacquiao ang kanyang pag-alis sa show at pinalitan siya ni Justin Hernandez, isang CrossFit athlete. Sa mga sumunod na round, kabilang sa mga hamon ang pillar vaulting, stone endurance, hanging game at sack toss. Nahati sa 2 grupo ang 6 na bansang natitira. Bahagi ng Team A ang Pilipinas kasama ang Australia, South Korea. Nasa Team B naman ang Mongolia, Turkey at Japan. Bagaman last place ang Team Philippines sa first 2 challenges, naipanalo naman ni Mark Mugen ang 3rd round na hanging game kontra South Korea at Australia. Nagtapos sa cliffhanger ang episode 6 sa sack toss, kung saan lumaban si Justin Hernandez para sa Pilipinas. Sa round na ito, malalaman kung aling 2 bansa ang mag-a-advance sa susunod na yugto ng kompetisyon. Mapapanood ang mga bagong episodes ng Physical Asia sa Netflix tuwing Martes. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cazino para sa CLTV 36 News.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bidang nakikislapang higanteng parol ng City of San Fernando. 38 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Makita-kita po tayo sa Robinson Star Mill sa December 13, 2025. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. 50 days na lamang po mga kabalen, Pasko na. Maraming salamat po.